Hello guys, hi, good evening, good morning, welcome to E2S TV guys. Ngayon ay babalikan natin or pupuntahan natin ang Skyway Stage 3 para ma-update tayo kung hanggang saan na nga ba yung development, hanggang saan na pwedeng dumaan. Okay, so kita nyo naman kahit umuulan guys, pinuntahan natin ang Skyway para ma-record lang at ma-video para sa inyo. So, ito na, tinatako natin ang Skyway. Lagpas na tayo ng Magallanes. At makikita nyo, 40 kilometers per hour lang po ang takbo. So, kahit hindi umuulan, 40 kilometers per hour lang, bawal po mabilis. At, ayan. So, ito, makikita natin, approaching tayo ng Don Bosco exit. At dati kasi, before pabuksan tong Skyway Stage 3, is hanggang Buendia lang siya, di ba? So, hanggang Buendia, bababa ka na sa Buendia. Ngayon, ang balita ko is binuksan na siya. So, tingnan natin kung hanggang saan siya. Eto guys, okay, so Don Bosco exit yan. Ayan na. Don Bosco exit siya. So pag ganitong umuulan guys, dahan-dahan lang sa pagmamaneho. Huwag masyadong mabilis. Check brakes paminsan-minsan para siguradong safe tayo. Okay. So this is the Amorsolo exit. Ayan, yung pataas. Ang tumbok mo niyan sa Makati Square. At saka yan, sa may, yan na, going to Makati ka na yan. So, eto, kung makikita nyo, approaching na tayo ng Buendia. So, ayan na yung right side, ayan na yung Buendia exit. Na dati hanggang dyan lang, pero ngayon, eto na yung binuksan nilang bago. Kaya eto na. Dumadaan na po tayo sa bagong bukas na Skyway Stage 3. Makapansin nyo guys, salubungan muna siya, no? So, left side lang yung pinapagamit. Etong kalahati, hindi. Still, 40 kilometers per hour pa rin ang speed limit. Again, kahit po hindi umuulan, kahit maaraw, 40 kilometers na. So, lumagpas na tayo ng, tingin ko, eto na, ilalim natin yung Buendia. Lumagpas na tayo ng Buendia. At, papunta na tayo ng Vito Cruz. Okay. So, pasensya na kayo guys ha, kung medyo malabo yung ano dahil nga sa may ulan. Ayan. Medyo yung daan hindi ganun ka-clear. Oops, medyo kumakanan po tayo ngayon. At eto namang side na to ang pinapagamit. Yung right side naman. Pero mapapansin nyo, wala pang hati yung kalsada, no? Yung salubungan niya. Wala pang division. So, puro mga barrier lang. Feeling ko, yun na yung Vito Cruz. Dumana tayo ng Vito Cruz. At ngayon, medyo lumilihis na naman tayo. Puntang kaliwa. Ayan, construction sa left side. Makita nyo sa left side. At eto, pinalihis na naman tayo sa left side. Bawal na naman daanan tong right side. Yun. Tapos yan guys, familiar yung mga building sa kanan. Alam ko yan before mag San Andres yung mga building na yan. Diba? Yan. So, ang ilalim po natin ay South Super Highway. Nasa taas tayo ngayon ng Skyway. At yan nga mga building na yan, papalapit na tayo sa San Andres. Yan. So, wala pa talagang division yung ano, yung gitna ng kalsada. Na semento. Wala pang sementong division. Oh, may nakikita tayong signboard padating.
Oh, Quirino Avenue. So guys, hanggang dito na lang tayo. Sinarahan na siya. Hindi na tayo pwedeng dumiretso. Pero dati ang alam ko, hanggang Plaza Dilaw yung pwedeng daanan. Pero ngayon sinara siya dahil nga may nangyaring sunog doon sa pandakan, di ba? So may inaayos siguro sila rin sa portion na yun. Kaya hindi muna uli pinadaanan. Kaya ngayon, eto Quirino Avenue na nga yung exit natin. So yung mga nagbabalak dumaan dito, take note po, hanggang Quirino Avenue lang. Tapos eto na, tatahakin nyo na tong Quirino Avenue. Papunta ng Pandakan, ng Santa Mesa, Manila. Ayan. Okay. So, eto po. Kumakanan na tayo ng Quirino Avenue. Ang pakaliwa po niyang papuntang Taft Avenue na yan. Eto nga kanan ay papunta ng Pedro Hill. Yan, Pedro Hill na yung susunod ng kanto. Tapos yun na, Plaza Dilaw, Pandakan, Santa Mesa, Nagtahan, yun. So guys, hanggang dito na lang, since traffic na rin naman, salamat sa panonood nyo. Don't forget to subscribe and share. Okay? Thank you. Bye-bye.